May mga taong nawawala, may mga taong namamatay, pero ang pinakamasakit ay ang makalimutan ng taong minsang nagligtas ng buhay mo. Nang buksan ko ang pinto ng apartment ko, may isang babae ang nakatayo sa harap ko. Basang paa, puting bestida, mahabang buhok, at wala siyang mukha. Hindi siya gumalaw, hindi siya nagsalita. Itinaas lang niya ang kamay at itinuro ang isang lumang litrato na hawak ko. Pagkurap ko, naglaho siya. Hindi ko pa alam noon, pero iyon ang gabing mababago ang buong buhay ko. 7 araw bago mangyari iyon. Ako si Claire, 23 taong gulang at isang graphic designer sa Makati. Dahil sawa na ako sa mahabang biyahe, lumipat ako sa isang murang apartment malapit sa opisina. Tahimik ang gusali. Masyadong tahimik. Pag-abot sa akin ng susi, biglang nagsalita ang matandang caretaker. Kapag sumapit ang 12:00, huwag kang titingin sa bintana. Napangiti lang ako. Bakit po? Mas mabuti nang huwag mong malaman. Inisip kong isa lang iyong panakot sa bagong tenant. Bandang 2:00, biglang nawala ang lahat ng ingay sa labas. Parang tumigil ang buong mundo. Napatingin ako sa orasan. 12:00 ng madaling araw. Naalala ko ang babala ng caretaker, pero nanaig ang curiosity ko. Lumapit ako sa bintana at hinawi ang kortina. May babaeng nakatayo sa labas ng gate, puting bestida, mahabang buhok, walang sapatos. Akala ko may hinihintay lang siya, hanggang mapansin kong wala siyang mukha. Hindi ito natatakpan ng buhok, hindi rin dahil madilim. Parang wala talaga. Napaatras ako. Pagkurap ko, wala na siya. Pinilit kong kumbinsihin ang sarili ko na pagod lang ako. Pero kinabukasan, eksaktong 2:00 ulit bumalik siya. Hindi na sa gate. Nasa parking area na siya, mas malapit. At doon ko unang naisip, baka hindi ako ang nakakita sa kanya. Baka ako ang hinahanap niya. Noong una, inisip kong nagkataon lang ang lahat. Pero pagsapit ng 2nd gabi, alam kong may isang bagay na imposible nang ipaliwanag. Eksaktong 12:00 ulit siya nagpakita. Hindi na sa gate. Nasa parking area na siya. Mas malinaw ko na siyang nakikita. Pareho pa rin ang puting bestida. Mahabang buhok, walang sapatos, at wala pa ring mukha. Hindi siya gumagalaw. Hindi rin siya nagsasalita. Nakatingin lang siya sa apartment ko, sa akin. Kinabukasan, dumiretso ako sa caretaker. Tinanong ko kung may babaeng nakatira roon noon. Bigla siyang natahimik. Pagkatapos ay umiling. Wala. Masyado siyang mabilis sumagot. Parang matagal na niyang ininsayo ang sagot na yun. Bago ako umalis, mahina niyang sinabi, kapag lumapit pa siya, huwag mo siyang susundan. Hindi ko na itanong kung paano niya nalaman. Parang ayoko ring marinig ang sagot. Nang gabing iyon, hindi ako tumingin sa bintana. Pinatay ko ang ilaw, isinara ang kortina, at humiga. Akala ko, kapag hindi ko siya nakita, mawawala rin siya. Pero may narinig akong 3 mahinang katok. Tok, tok, tok. Hindi sa pinto. Sa salamin ng bintana, napalunok ako. Dahan-dahan kong hinawi ang kortina, wala na siya sa parking area. Mas lumapit na naman. Nasa mismong tapat na siya ng gusali. Hindi pa rin gumagalaw. Pero ngayon, nakataas na ang ulo niya. Parang direkta na siyang nakatingin sa akin. Kinabukasan, humingi ako ng kopya ng CCTV. Sigurado akong makikita ko siya. Pero habang pinapanood ko ang recording ng Hating Gabi, ako lang ang naroon. Kitang-kita akong lumalapit sa bintana. Kitang-kita akong natatakot. Pero walang babaeng nakatayo sa labas. Napahawak ako sa mesa. Imposible. Mahina lang akong napabulong. Lumapit ang caretaker. Hindi niya tiningnan ang monitor. Sa halip, tumingin siya sa akin. May nakita ka na, hindi ba? Hindi ako nakasagot. Ngumiti lang siya. Hindi masaya. Parang naaawa. At bago siya umalis, isang tanong lang ang iniwan niya. Claire,
Sigurado ka bang ngayon mo lang siya unang nakita? Naiwan akong nakatitig sa blankong screen. Hindi ko alam kung bakit, pero sa unang pagkakataon, pakiramdam ko, kilala ko na siya noon. Hindi ko lang maalala kung saan. Kapag mas marami kang nalalaman, mas dumarami rin ang tanong. At minsan, ang pinakamasakit na sagot ay matagal nang nasa loob ng sarili mong alaala. Pagsapit ng ika-4 na gabi, hindi na ako naghintay sa bintana. Siya ang naghintay sa akin. Pagbukas ko ng pinto para itapon ang basura, naroon na siya. Sa dulo ng hallway, mas malapit kaysa dati. Tahimik. Hindi gumagalaw. Pero ngayong gabi, may kakaiba. May hawak siyang lumang rosaryo. Parehong rosaryong nakita ko sa drawer ng apartment noong unang araw ko roon. Hindi ko alam kung paano yun napunta sa kanya. Pagkurap ko, wala na naman siya. Pero naiwan ang rosaryo sa sahig. Nanginginig kong pinulot iyon. Sa likod, may 2 titik. C. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin noon. Kinabukasan, nagpa siya akong umuwi sa bahay ng mga magulang ko. Habang naghahanap ako ng lumang photo album, may isang litrato ang nalaglag. 2 batang babae, magkahawak ang kamay, pero punit ang kalahati ng larawan. Ako lang ang natira, parang sinadyang alisin ang batang nasa kabilang bahagi. Pagbalik ko ng litrato, napansin ko ang sulat sa likod. Huwag kayong maghihiwalay. Nanlamig ang buo kong katawan. Tinanong ko si mama kung sino ang batang kasama ko. Bigla siyang natahimik, namutla, at sinabi niyang hindi niya naaalala. Hindi ako naniwala. Kitang-kita ko sa mga mata niya na nagsisinungaling siya. Kinagabihan, bumalik ako sa apartment. Hindi na ako natatakot. Gusto ko na ng sagot. Eksaktong 12:00, bumukas ang ilaw sa hallway. Isa-isa, hanggang sa umabot sa tapat ng unit ko. Naroon na naman siya, mas malapit. Ngayon, halos ilang hakbang na lang ang pagitan namin. Hindi pa rin niya ako sinasaktan. Hindi pa rin siya nagsasalita. Sa halip, itinuro niya ang noo ko. Pagkatapos, ang sarili niya. Kasunod, ang rosaryo. At saka ang lumang litrato. Parang may gusto siyang sabihin. Bigla akong nakarinig ng malakas na agos ng tubig. Hindi sa hallway, kundi sa isip ko. Kasunod noon ang sigawan. Pag-iyak ng isang bata, malakas na ulan. 2 kamay na unti-unting nagkakahiwalay. Napahawak ako sa ulo ko. Parang may alaalang pilit bumabalik. Bago ako mawalan ng malay, isang mahinang boses ang narinig ko. Hindi mula sa hallway, kundi mula sa sarili kong alaala. Hindi mo kasalanan. Hindi lahat ng multo ay naghihintay ng paghihiganti. Ang iba, naghihintay lang na maalala. Nagising ako sa sahig ng apartment. Mahigpit pa rin ang hawak ko sa lumang rosaryo. Unti-unti nang bumabalik ang mga alaalang matagal kong inilibing. Hindi dahil gusto kong kalimutan, kundi dahil iyon lang ang paraan ng isip ko para mabuhay. Binalikan ko ang lumang litrato. Hindi na punit ang nakikita ko. Sa isip ko, kumpleto na ito. 2 batang babae, parehong nakangiti, parehong magkahawak ang kamay, at pareho kaming magkamukha. Doon ko naalala. Hindi pala ako nag-iisang anak. May kambal akong kapatid, si Clara. Noong 7 taong gulang kami, inabutan kami ng malakas na baha. Habang tumatakbo kami, nahulog ako sa rumaragasang tubig. Si Clara ang humawak sa kamay ko, hindi niya ako binitawan. Hanggang sa siya ang tangayin ng agos. Ako ang nabuhay, siya ang nawala. Dahil sa sobrang trauma, pinili ng isip kong burahin ang lahat ng alaala tungkol sa kanya, lahat, pati ang mukha niya. Kaya tuwing sinusubukan ko siyang maalala, wala akong nakikita. Hindi dahil wala siyang mukha, kundi dahil ako mismo ang nakalimot nito. Napaluha ako. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng katotohanan. Eksaktong 2:00, bumukas ang pinto ng apartment. Nakatayo siya sa hallway. Sa huling pagkakataon, lumapit ako. Hindi na ako umatras. Habang papalapit kami sa isa't isa, unti-unting luminaw ang mukha niya. Pareho kami ng mga mata.
Pareho ng ngiti, pareho ng mukha. Ngayon ko lang muli nakita ang kapatid kong buong buhay kong hinanap ng hindi ko namamalayan. Huminto siya sa harap ko, ngumiti, at marahan niyang hinawakan ng kamay ko, mainit, parang buhay. Mahina akong napabulong. Sorry, isang luha ang pumatak sa pisngi ko. Ngumiti lang si Clara. At sa unang pagkakataon, narinig ko ang boses niya. Hindi mo ako nakalimutan. Natagalan mo lang akong maalala. Unti-unti siyang naging liwanag hanggang sa tuluyan siyang mawala. Kasabay ng unang sinag ng umaga. Mula noon, hindi na siya muling nagpakita. Pero tuwing dumaraan ako sa lumang apartment, napapangiti ako. Hindi dahil wala na ang multo, kundi dahil alam kong hindi na siya nag-iisa sa dilim. Nasa alaala ko na siya habang buhay. May mga taong nawawala, may mga taong namamatay, pero ang tunay na kamatayan ay ang tuluyang makalimutan. At minsan, sapat na ang isang alaala para makauwi ang isang ligaw na kaluluwa.